Ay, sabi nga ng nanay mo, gusto mo na daw huminto sa pag-aaral. Opo. Kasi di mo na makita yung ano, yung tag ito, yung sinusulat sa blackboard. Tapos yung mga libro, di mo na makita yan. Ang magandang araw po mga Kay-Rides, nandito po tayo ngayon sa Barangay 33, Purok 5, Peñaranda, Legazpi City, para po bisitahin si Ate Shera. Alamin po natin kung anong karamdaman nila kasi simula po daw po sa nanay hanggang sa kanyang mga anak, nalalabo ang kanilang mga mata. Tara mga Kay-Rides, bisitahin po natin si Ate Shera. Ito po yung si Ate Shera at yung kanyang mga anak. Okay. Kayo po yung asawa, sir? Asawa po na Ate Shera. Kumusta po kayo, Nay? Bali, ang nabalitaan ko po, bagong opera po kayo, Nay? Oo. Nung Lunes. Nung Lunes po na-operahan po kayo sa mata? Sino yun, ma'am? Sino nagsagot nung mo po, yung... Yung po, yung Simon of Siren. Sa DSWD. Bali, DSWD? Oo. Bali, yan ang nag-sponsor po sa inyo sa pagpa-opera na inyong mata? Oo. Bali, ano sabi daw po? Ano daw po yung karamdaman nyo sa mata? May may anak. May katarata? Oo. At yung meron din. Bali, Yung inuna muna po yung isa. Oo. Bali, ano na yung balita ko? Pati daw yung pati po yung mga anak nyo? Oo, yung malabo mata. Sino po dyan? Oo. Ito si... May Michael Jan. Yan si... Yan Giancarlo. Malabo na rin pang paningin niya. Oo. Pati ito pong... Yung dalawa po, yung dalawang babae. Oo. Ano pa-check up nyo na po yan ay? Hindi po. Bali din nyo po napacheck up. Hindi po. Bali ano yun ay? Parang namama na? Oo, mana sa mama ko. Bali ang mama nyo po, ganyan din po yung karamdaman? Oo, ngayon, na siya ngayon, bulag na. Nabulag na yung mama mo? Oo. Parang doon mo na rin po namana. Tapos, kaso, ito po sila ate tapos si kuya. Ang babata pa. Pero, ba't daw, kaso di nyo pa po napapacheck up po? Si wala pang Wala pang budget. Opo. Anong trabaho mo po, sir? Ikuid. Ano po? Ikuid sa basura. Nagbabasura. Bali yung kayo po yung... Ikuid. kayo nagkukolekta po ng mga basura dito sa Legazpi? Hindi lang sa barangay. Sa barangay lang. Magkano naman, sir, sinasahod nyo yan? 2,000 isang buwan. 2,000? Paano nyo sensor pinagkakasya? Kahit paano may mga nagbibigay sa mga arong-arong. Halimbawa, bukod sa sahod nyo, kung minsan mayroon naman nagkukusa na kung nagbibigay-bigay kahit kung magkano. Pagkain lang naman, hanggang 150 lang hanggang kikitay ko dito. Sa araw. Opo. Kaya, sabi nyo, sir, wala kayong ilaw ngayon? Wala na ulan. Naputulan. Naputulan. Hindi kayo nakabayad, sir? Mga kwampa, mag-isang buwan na, may git. Na. Kasi malaki na yung bayaran. Hindi na kayang bayaran. Ako po, yung alalay, bali ayaw niya na kung maklase kasi po, yung niya, yung pagsusulat niya, nahihirapan kaya siya, hindi niya naiinig. Bali, si ate, yung anak po ni Ate Shera, gusto nang tumigil sa pag-aaral dahil di niya na po makita yung parang di niya nababasa sa labo ng kanyang mata. Sa blackboard. Di niya nakikita yung sulat sa blackboard. Sabihan niya yung picture niya, ayaw man niya, nahihiya siya. Minaku na siya sa inutan, pinalipat na siya. Hindi man niya nilainig. Bali, pinalipat na rin sa nung teacher niya sa unahan. Kaso, hindi niya pa rin makita. Abot niya na doon mag-eskwela. Sabi ko, mag-eskwela Iyo. Pero yung uuwi siya, ang sulat niya, niya, hindi maintindihan, kulang-kulang. Kasi di niya kumbaga di niya makita. Niya makita. Yun, isa rin yun. Si kuya, naman po? Hindi na nakakita. Di na po nakakita? Sulat rin niya noon.
ano yun. Parang ano na, Oo. nilalapit niya masyado yung ano, libro. Oo, yung sulat niya, para ano. Pati, Ito rin. pati yan. Oo, Pati kaya nga, inahinto ko na lang. pinahinto mo na sa pag-aaral. Sa ano, sa daycare. Hinto na rin, malabo rin ang mata. Bali pinahinto niya po kasi yung di niya makita rin yung ano, sinusulat niya or nakasulat. Oo, hindi rin makakita. Ito lang yung ano, medyo malinaw yung mata. Bali ito lang si kuya, yung naka-white po. Siya lang yung malinaw yung mata. Saka si baby, yan malinaw daw po ang mata. Bali sa ilang po yung anak nyo? 5. Sa 5 pong anak nila, 3 po yung ano, 3 yung malabo ang mata. Oo. Gaya rin po ni ate. Pati rin pala yung nanay nyo, ano po, bulag na ngayon. Parang dun nyo po namana. Matulungan kami. Sana matulungan kayo na Mama, mapagamot. Ha? pagamot sa mga kapatid ko. Bali, gusto mo mapagamot yung mga mata nyo para malaman kung ano talaga yung karamdaman nyo. Bali, bali, gusto mo pa talaga mag-aral. Opo. Kaso, yung nahihirapan ka, Opo. ay yung di mo na makita yung mga sulat, ano po, sa blackboard, mga ganyan. Bali, anong pangarap mo sa buhay? Anong gusto mong maging? Doktor. Gusto mo sana maging doktor? Bakit gusto mong maging doktor? Para matulungan sa pamilya ko. Para para matulungan mo yung pamilya mo. Para at least para at least ikaw na yung ano, ikaw na yung gagamot sa mga kapatid mo, no? Bali pa, pasensya na po. Nadadala lang ako sa ano, kay baby. Ano po? Mapagamot ang mga kapatid ko. Sana ano, mapagamot yung mga kapatid mo para maging maayos na yung paningin nila. Anong gustong maging ano ni yung kapatid mo? Anong gusto niya paglaki? Gusto niya maging pulis? Gusto mo maging pulis? Kaya dapat ano, maging maayos muna yung mga mata nyo para at least matupad nyo yung mga pangarap nyo sa buhay. Sa mga nanonood, sana po matulungan kami Wala sa mga bata. maano yung mga anak ko magkasitaan para po malinaw na yung nila, hindi na maulit sa Habali, nananawagan po si ate na kung pwede daw po matulungan yung mga anak niya na mapa-check up kasi nanlalabo na yung mga mata. Kaya, Lalagyan na sa lamig. kaya sabi niya kung sino man daw po yung may mga ano, ang tawag dito, yung may mga magagandang kalooban na kung pwede po matulungan sila kasi gaya ni ate, gusto na nga daw yung si ate. Anong pangalan mo, te? Pangalan mo? Tali? Natalie. Gusto nang tumigil kasi di niya na makita yung sinusulat sa blackboard saka yung sa mga aklat, mga libro. Yung isa natigil na. Yung isa, ito nga si ate tumigil na kasi di na nahihirapan na mag-aral kasi ano, di na rin makita yung mga sinusulat. Mapagamot kasi wala pa akong hanap buhay. Ang hanap buhay ko po yung paghahakot lang ng basura. Ang kinikita ko po isang araw lang ay halaga lang 150, minsan 50 isang araw na lang kasi nabubulok na yung hinahakot ko. Bali, ang paghahakot mo po ng basura depende po sa binibigay nung mga kinukuhanan nyo po ng basura. Apo. Bali, dito lang po kayo sa barangay nyo kumukuha. May ruta-ruta. Kung ang ruta ko kasi maliit na area, 4-4. Siyempre, depende yung may nagbibigay, minsan wala kasi minsan tios din. Kumbaga nag-aasa po kayo, depende po sa bigay nung ano, yung nagpapatapon ng basura. Apo. Kasi yung sahod po doon namin tuwing kinsinas. Yung kinsinas tuwing 15, buwan-buwan yun. Tuwing 15. Magkano naman po ang sinasahod nyo niyan? 2,000 po. Bali, meron naman po kayo nakukuha sa barangay, 2,000. Apo.
Talagang kulang ano kuya? Opo, kasi sa 5 kong bata eh. Sa pagkain pa lang. Sa pagkain, tapos nagagatas pa yung maliit ko. Oo. Tapos sa pamparami dito sa tubig, ilaw. Ngayon naputulan nga po kayong ilaw ano po? Opo. Sana po matulungan sila kasi wala po kakayanan si kuyang ipagamot yung mga anak niya kasi 2,000 lang yung sinasahod niya. Lalo na po kung nagsasakitan ng hika, eh namumulima po ako, halos naiyak-iyak po ako kung saan nakukuha ng panggamot. Kahit wala sinumpong siya sa asma, binipilit ko sa asawa ko na kahit wala tayong pera kasi alis na tayo, kahit maglakad tayo pa sa magamot ko lang to. Eh, ngayon nga, di na ako masyado makakatatrabaho kasi bagong opera asawa ko, ako pa nagluluto, ako pa mag-iintindi sa mga bata. Maghahatid sundo pa sa mga school. Sundo sa eskwelahan nila. Lalo ko ngayon mahihirapan. Hindi kagaya no na hindi siya operado, kahit paano may nag-sideline pa rin ako. Sobra talaga ang tios ko ngayon. Bali, sobra talagang nahihirap. Ay, sobra po kayo ngayong nahihirapan. Gaya pa nito, naputulan pa po kayo, no? Nakikisuyo nga ako sa mga, lalo ngayon, nagkikabit ako sa kahit bahay namin, 50 isang araw. Eh, alas 6 ng gabi, simula. magbubuksan, tapos papatayin alas 5:30. Babalik sa gabi. Kasi naawa naman kasi ako. Kaya ko tiisin ang init, kaso sa mga bata, hindi ko kaya kuhanin. Mga minsan, pagbangge, umiiyak na lang ako. Hindi ko pinapaalam sa kanila. Bali, ano to, sir? Sarili niyo yung bahay to? Opo. Ako lang din gumawa nito. Yung mga binili kong mga yero, itong mga yero, yung galing sa Kalakal yan. Pinangihingi ko. Ay, yung yero po. Sulat. Yung hindi pa masyadong tiyatakpak-takpan ko, tapos ako na rin gumawa. Kasi dati kayo nangupahan kami, mahal, 3,000. Lupa po. Sa inyo po? Dahil po. Ay, hindi po sa inyo? Bali, parang nakitayo lang po kayo? Nakitayo lang po kami dito. Tapos yung mga kakanito, galing po sa mga Kalakal. Yung mga patapon, ginawa ko na po. Yung mga yero po, mga galing po sa ano? Pati yung mga kahoy, bigay-bigay lang po yan. Hindi po ako nagbili kasi wala ko pambili. Ay po. Salamat, sir. Ay po. Dito may kunti kaming pasalubong. Bali dito po, galing po itong grocery sa Kabigas. Galing po to kay Ma'am R&J. At tapos, pagpasensyahan nyo na lang po ito. Ito lang po yung may bibigay ko sa ngayon. Bali, 1,000 lang po ito na para at least makatulong po sa inyo kahit pa paano. Ito na may mga grocery dito na, may mga gatas dito, dilata, mga biskuit, asukal. Pagpasensya nyo na lang po, ito lang po nakayanan namin sa ngayon. Salamat din po, sir. Salamat din po. Bagay. Maraming bagay na po yung para sa inyo po. Kahit pa paano, ano sir? Maaari siya naman. Maraming salamat po kay Ma'am R&J na nagbigay po ng bigas sa grocery. Tapos yung 1,000 po. Salamat siya, babay ka. 1,000 cash. Babay ka. Maraming salamat daw po sa blessing, sabi ni Ate Shira, kasi malaking tulong daw to para sa kanila. Sa mga gusto pong tumulong sa kanila para po mapagamot yung mga matalit ng mga bata, kasi kawawa po talaga yung mga bata kasi lalo na sa school, di na nila makita yung sinusulat sa blackboard. Kaya kung sino man po ang makapanood dito na may mga magandang kalooban, sana po matulungan po sila kasi kawawa po talaga yung mga bata, lalo na po pag nag-aaral, kasi gusto si ate gusto tumigil po. Kaya maraming salamat po sa inyo. Advance po, maraming salamat sa mga tutulong po sa kanila. God bless po. Salamat daw po.